Hello watchers, welcome back to my YouTube channel, and if you don't know me, my name is Ding Dong, it's my nickname. And ngayon, ipakilala ko po sa inyo yung product natin ngayon na nakikita nyo sa screen. Ito po ay isang LeCulinart mini rice cooker. So, ito po yung LeCulinart mini rice cooker, multi-cooker rice cooker, launch heater. So ngayon, ipakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng bigas dito sa ating mini rice cooker. At ngayon din, ipakilala muna natin sa inyo yung components ng ating mini rice cooker. So, eto na po. So, kung makikita nyo po itong sa ibabaw na portion, ito po. Ito po yung tinatawag na upper lid. So, upper lid po ang tawag nito. And then, buksan lang po natin. Okay. So again, ang tawag nito ay upper lid. So ito po yung takip na ito, ang tawag po nito is container lid. Container lid ang tawag nito. Ito namang maliit na portion, ang tawag nito is dish plate. Itong maliit na to. At ito naman ang container. So as you can see, ang tawag nito ay yung katawan niya. Body. Ito po yung body or katawan sa Tagalog. At kung makikita niyo ito ang tinatawag na indicator light and power button. Ito naman yung charger wire ng ating LeCulinart mini rice cooker multi-cooker. At ito naman yung charging port. Dito natin isasaksak yung charger wire. So ngayon uulitin lang po natin yung components ng ating LeCulinart multi-cooker. Ito yung upper lid. Ito naman yung container lid. Ito naman ang dish plate. Ito naman ang container. And the body. Yung katawan niya. And indicator light. Wire charger. And charging port. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo magluto ng bigas dito sa ating multi-cooker LeCulinart rice cooker. Kukuha lang tayo ng bigas and make sure gumamit tayo ng measuring cup para matansya pa natin yung tubig. So magluluto po ako ng 2 cup na bigas or 270 ml na bigas. Dahil sa isang cup, mayroon itong 135 ml na laman. So kapag 2 cup, it would be 270 ml or milliliter. Huhugasan na natin yung bigas.
So ngayon dahil okay na po yun sa akin yung paghuhugas ng bigas, maglalagay na po tayo ng tubig upang magluto. Upang magsimula na po tayo magluto sa ating multi-cooker, mini rice cooker, LeCulinart. So kapag nagluluto po ako ng 2 cup na bigas, may halaga po itong 270 ml lahat sa 2 cup na baso, 2 cup. At saka kapag maglalagay po ako ng tubig, naglalagay lang po ako ng 220 ml kasi sa 2 cup na bigas, mayroon po itong 270 ml. So, kumbaga, isang kalahati at saka, wait lang, isang cup at 1/2 ng tubig sa ating measuring cup. Okay, so uulitin ko lang ho. Yung ilalagay nating tubig sa ating 2 cup na bigas is 220 ml. Okay, so isa and 1/2 cup of water. So ngayon dahil nalagyan na po natin ng tubig at ready na po itong lutuin. Just to make sure lang guys, kapag naluluto tayo ng bigas, is hindi po ito nakatakip yung container lid at saka yung dish plate. Kailangan i-remove po natin. Dahil bali yung pantakip lang dito sa ating container na nilagyan ng bigas upang maluto is yung upper lid. Bali ito lang po yung itakip natin. So ngayon, ilagay na natin yung container. Wait lang pala guys. Kapag nagluluto po tayo ng bigas, kailangan lagyan lang natin ng tubig itong external base pot. So lagyan na natin ng tubig. Kapag naluluto na po yung bigas natin, automatic po yung indicator light na mag-off. Hindi na po yan iilaw. Kapag luto na po yung bigas natin, automatic po siya. Dalawa lang po yung options natin dito guys kapag nagluluto po tayo is kapag na-off na po itong indicator light or power button, it means luto na po yung nilulutong bigas natin. O kaya, naubos na po itong tubig na nilagay natin dito sa external pot base. So, ngayon ilalagay na natin yung container at takpan ng ating upper lid. So, nakikita nyo po, wala po dyan yung dish plate at saka yung container lid. Ito lang pong upper lid yung pantakip natin sa container. Yung upper lid po natin, meron pong butas dito. Upang dyan lumalabas yung evaporation ng tubig. So, itong multi-cooker nito, pwede nyo rin tong dalhin upang gawing lunchbox, 'di ba? Dala lang kayo ng maliit na plato. Tara guys, simulan na natin yung pagluluto. So ngayon, isaksak lang natin yung charger wire niya. Ngayon, i-on na natin yung indicator, yung power button. At isalang lang natin to sa 30 minutes na oras.
So, lulutuin lang natin siya ng 30 minutes.